Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Hoxton College Incorporated, Robinson's Land Corporation, Creative Travel and Tours International, GC Masangkay, Wala talagang tatalo sa fighting spirit ng mga Kapampangan. Itong susunod nating auditionee, hindi uso sa kanya ang salitang fed up. Sa ikatlong pagkakataon, muling sasabak sa talent search ng CLTV 36, harangin man ang sibat, pero hindi susuko. Hi, what's your name? Ryan po. Ryan Maniago. Taga saan po si Ryan Maniago? Mexico po. Mexico, Pampanga? So, anong gagawin mo ngayong hapon para sa amin? Kakanta po. Kakanta. Sige. Gusto ko na marinig yung kanta mo. Go. Biloga na naman ang buwan. Mali, inabas yun ang kalokohan. Mali, huwag yun ang pipigilan pa. Mali, ang tuwinoy lalabas rin lamang. Huwag mabilong na naman ang naghaharana lamang. Humawi na pulang kinakupag bilog ang buwan. Love na labat na bubuwang biloga na naman ang buwan. Binabas na ang kalokohan. Gabilugan ng buwan. Huwag ginang pipigilan pa. Sige na ang tunginoy nanabas din lamang. Huwag mabilong na naman ang mali, mabilong na naman ang mali, mabilong na naman ang buwan. Mabilong na naman ang buwan. Maganda pala boses mo eh. No, yung quality ng voice na nandun eh. Hindi lang reggae, hindi lang rap, pwede ka rin sa ballad. Pwede rin sa OPM, no? Opo. So, versatile yung performance. Okay, so hope to see you in the next round. Sana magkita-kita tayo and mas galingan mo pa sa susunod, okay? Thank you po. Salamat.